Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So for today's recipe, tayo po ay gagawa ng spicy hoisin pork and cabbage stir fry Chinese style. Then ito po ang ating mga ingredients. Una ay ating pong gagayatin ang ating mga ingredients, bawang, sibuyas, luya at cabbage. Next po is atin namang hihiwain ang ating baboy, sili, carrots at bagu beans. So una, tayo po ay gagawa ng pang-marinate by adding 3 tablespoons of Hoisin Sauce. Kasunod po nito ay ating ilalagay ang ating bawang, luya, sili, star anise at tomato paste. Doon po sa star anise, pwede po tayong gumamit ng powder. Then haluin lang po natin itong mabuti. Nakita nyo po yung subscribe button sa itaas, so don't forget to subscribe. Then, pwede na po nating ilagay ang ating baboy to be marinated sa refrigerator for 1 hour. And then, we will put 2 tablespoons of cooking oil and then ilalagay na po natin yung ating minarinate na baboy. Then, we will just gonna stir fry this for 2 to 3 minutes. So, bali, hintayin lang po natin hanggang sa maluto yung baboy. Then after po maluto yung baboy, lalagyan na po natin siya ng sibuyas. The next is, lagyan po natin siya ng carrots. Lutuin lang po natin siya hanggang sa maluto yung carrots natin. Then pwede na po natin siya lagyan ng bagu beans at ng cabbage. Ang puti naman ng kamay nung nagluluto. Sana all. Then lutuin lang po natin ito ng 2 to 3 minutes at ingatan natin huwag ma-overcook yung ating gulay. Kapag luto na po ang ating gulay, pwede na po natin siya lagyan ng salt and pepper to taste para makuha natin yung tamang timpla. And then we will add our sesame seed. Bali, hahaluin lang po natin ito. And then pwede na po siyang iserve. Medyo spicy nga lang po itong recipe na ito, pero sisiguraduhin po namin napakasarap nito. So bakit pa tayo pupunta sa mga restaurant, lalo na ngayong meron tayong pandemic? Pwede naman natin gawin sa bahay. Well, we hope you like our recipe for today. Ito po ay spicy hoisin pork and cabbage stir fry Chinese style. Napakahabang pangalan.
Then, don't forget to like, subscribe, and share sa kusina ni Bibay. And as always, enjoy cooking.